Good morning, Lods. Today is Saturday. Nag-snow kagabi pero hindi siya marami. So, expected sana mga 3 to 4 inches. Pero ewan ko kung nakaabot pa ng 4 inches. So, hindi pa ako nakalabas kasi late na rin kaming gising. At saka nagawa ako ng kape sa asawa ko. So, ngayon, my turn to make coffee for myself. I know we're gonna go outside. I know. Alright, we are ready to go outside now. We are ready to play the snow. Yung boots ko andun sa likod. Alright. Ay! Oh my God! Na-slide ko, mango. Right here. No. Lods, ito lang yung snow na nakuha namin this year. Akala ko marami para makapag-off sana. Right here. Kunti lang yung snow. Mga siguro 3 inches lang. Ay, matagal na kami right here, mango. Matagal na kami hindi nagkaroon ng snow na marami. So far naman, ngayon na year, tama lang. Akala ko marami kasi para makapag-off. Para pag-off sana sa work. Pero, oh well. Yung iba naman ayaw nila ng snow kasi sobrang lamig. Hey. Yan. So, gusto namin ko na lumabas. Wala pa naman siyang sapatos na suot. So, tingnan natin kung hanggang kailan siya mag-stay dito. So far naman, sa ngayon, nag-i-enjoy naman si Mango. Ito yung paligid. Ang ganda. Ang liwanag. Oh my God. Malamig na yung paa ko. Hindi kasi ako nagsapatos. Yan, so, tingnan natin kung mag-melt yung snow. Kasi tomorrow, back to work na kami. Come here, Mango. Oh my God. Hindi naman siya nilalamig. Nilamig na yung paa ko. Come on, let's go back inside. Oh my God. Come on. Let's go back inside now. Yan, so, yan, nag-i-enjoy naman. Hindi pa siya nilamig. Hindi pa nilamig. Come on. Hurry up. It's beautiful. Oh my God, look. You like it? You like the snow? Yeah, of course. Of course, I like it. Of course, I like it. Come on, let's go back inside. Come on, hurry up.
Oh. Your feet is cold? Yeah? Alright.